Runner number 4 from the municipality of Cabarroguis, Cagampia Ethnic Society. Diyos ko po yung pure boys. Matapos ang 3 taong labanan ay napagpasyahan ni na Alibuyon at Kumbakhayon na tumigil at magkaroon ng kasunduang kapayapaan para sa ikabubuti ng kanilang mga lahi. Hindi na laon ay nagulong ang Alibuyon sa nagpapanggang kapatid ng Kumbakhayon na walang iba, di si Dugo.